Kapag kayo o isa sa inyong mga mahal sa buhay ay naaksidente at wala namang masyadong injury kundi sugat lamang, narito ang inyong maaaring gawin upang matiyak na magamot ang kanilang sugat. Tandaan, kapag hindi tumitigil ang pagdurugo o kaya ay mayroong foreign object sa sugat, maaaring kailangan niyong tumawag ng emergency medical services kagaya ng 911 UNTV. Pero pag tumigil naman ang bleeding at walang kahit anong bagay na nasa sugat, ito ang inyong maaaring gawin. Kung marumi ang sugat, hugasan ito sa running water. Pwede rin itong punasan gamit ang alcohol-free wipes. Tuyuin ito gamit ang malinis na gauze swab at pagkatapos ay takpan ng sterile gauze. Itaas ito sa level na mas mataas sa puso. Iwasang hawakan mismo ang sugat. At time to time, laging linisin ang paligid ng sugat upang hindi magkaroon ng impeksyon. Kung wala namang ibang medical condition ang pasyente, kagaya ng diabetes, dapat ay kusang gagaling ang sugat basta laging nililinis at tinatakpan ng gasa ang sugat upang matuyo. Tandaan, ito ang mahalagang maitulong sa isang biktima na may sugat. Control bleeding. Mahalagang matigil ang pagdurugo. Kapag hindi ito tumitigil, tumawag agad ng emergency medical services. Minimize infection. Hugasan ang sugat at tiyaking malinis ang paligid ng sugat. Palaging takpan ng gasa habang pinapagaling pa ang sugat. To learn more about first aid, emergency preparedness, and disaster awareness, don't forget to click the subscribe button.